Ayan. Susubukan natin dumaan dito sa bagong daan na to, no? First time natin dumaan dito, no? Try natin dumaan dito. Kung saan pupunta itong daan na to. Dahil sabi nila, shortcut daw to papunta sa Artete. Dito tayo ngayon dadaan para matry natin itong daan na to kung saan to papunta. Shout out sa mga natin, subscriber natin, mga sumusuporta sa ating YouTube channel, no? Shout out sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel, no? Sa ating mga subscribers. May dan pa doon. At syempre, shout out na rin natin yung ating mga FB followers. Sa ating mga FB followers, no? Shout out din sa inyo. Saan kaya po lulusot? Tundan na to. So ngayon lang tayo dito, no? Ngayon lang tayo dadaan dito. First time natin itong dumaan. Dito pala, masok na ito, no? Ito na yung papuntang Trece. So, dyan pala yung labas niyan. So ngayon, ayun na natin yung saan ang labas niyan. Yung daan na yun,
Mabilis siya pagka papunta ka ng Sunnybrook. Pag papunta ka ng Pascan, mabilis siya yung daan na yun. Shortcut. Wala pang masyadong dumadaan, no? Bagong kasi yung bagong daan. Bagong gawang daan. So, bye guys. See you in my next video.